So ngayon mga badat, yung topic natin is all about acupuncture. So watch na lang and enjoy nyo yung video. Thank you! Hello mga badat! I'm back again! So yan yung face ko mga badat last 2015. Marami na akong na-try na mga papaganda, mga kahit ano na ano pa, pero di talaga nawala, promise. Dati hindi ako naniniwala sa mga ganyan, pero luckily talaga na-try ko, as in 101, super effective sa stress. Pasensyahan na mga mukha ko dyan kasi feel ko talaga yung moment na nilagyan ako. Super relaxing. At first masakit siya, pero pagpasanay ka na parang wala lang, konting kirot lang, carry lang yung sakit. Give. Gonna come to you. That's a rule. Aloha mga badat! So, siya yung good friend ko na nag-try din ng head acupuncture, hindi facial kasi takot siya sa mukha. So, tinry na ito nang dahil sa yung headache niya is pabalik-balik. So, everyday siya umiinom ng pain reliever. So, sabi ko, itry mo, baka magustuhan mo. So, luckily, nagustuhan niya. Yung painless daw yung needle kasi nga yung nagtira sa amin is talaga siya, licensed acupuncturist. So next time around, pag kayo na yung pipili or mag-check ng mga magtitira sa inyo, so i-check nyo talaga sila kung licensed ba sila, yung background. Mahirap na kasi isang mali lang, delikado yan sa katawan natin. So be careful, check nyo lahat yung background, and good luck po. Try nyo lang po, effective talaga to. So ito na mga badat, yan yung face ko ngayon. So ibang-iba talaga dati na may mga maliliit na pimples at saka makati. So pag may time nagpa-facial acupuncture ako, depende sa vacancy at saka budget kasi diba alam mo na. So yan lang, proper hygiene sa katawan, lalo na sa mukha, and that's it. Wag lang gumamit ng mga super matapang na mga pangpaganda. Alam mo naman, kung ano yung uso. Pero hindi yan sa uso, depende yan sa chemicals na hiyang sayo. Kasi dati yung sa akin is nagka-pimples, nagka-as in acne talaga nang dahil sa facial ng dati sa Pinas. So careful talaga sa mga ganyan. So that's all, and thank you.